Papakita na dyan, legs ni mama eh. Ay, natiligs na. Ah, wow! Ante! In fairness, talagang ikayang mumalt. Makapadistract ka mama eh. Talagang madidistract ka na dati. Bakit Oo na, babakutak mo kami. Hanggatarong diba pampano naman? Tindang! Pindang nga na daing. Wakwak! Alay, sige. Alay. Para sa idol ka. Idol ka. Siya nga, hindi naka-idol. Awan, umapala mo. Ay, Ajay, tinasumbatan na talaga. Puki-puki. Mangmang kayo karon, di puki-puki ang kal. Apay nga ita idaruan ka. Na! Nalaing kayo mga tipuki-puki. Patinto pa'y tamasyon ay kang kanin niyaw. Damagam no ka sa ano, tipuki-puki. Asa no nga, tiluto tipuki-puki. Na! Ituno. Samon to. Tapos, igisa ti aramang. Mati ka no, birirong. Igisa ti aramang. Ano mo sigaw? mga puki-puki Ajay, kilawon na Ajay. Kilawon ka na dyan. Tibak baka na nga puki-puki. Gamit mga pantayo dita Ilocos. Nilola tayo. Ilola tayo di Ilocos. Ay na, kahit kaya may ata na iluluto ni Lola May. Nung intunom ata ka tarong. Nung natunon niya. Nilabusam. Nilabusam. Nilabusam datang nga tarong. Nilabusam. Pumudawal. Haan. Nya nga. Lusak-lusak mo. Lusak-lusak pagkapagkulon, pangato pababa kasi ay. Kasi ay, tapos nalusak na talaga. Nalusak atan. Ay na, igisa mata na. Tapos kabilang tayo, bawang, sibuyas, kamatis. Ay, isa-isa lang. Ng ti paborito, nga luto ti tarong. Kasa now? Torta. Ay. Kaya dagiti yung babae. Ay na. Anya ti kay masan ti torta, manungay itlog ti sagsagbaw mo. May isa nga tarong, talo nga itlog. Good afternoon po. Hindi mas mo nakita ng kalin niya. Ingat ka. Mama chok-chok. Talong itlog. May isa nga tarong, talong itlog. Apay talong. Tanong ka sana, dati rating na di ba ba? Rating na. Ano na ate yung... Ay, nang imas na dahil itlog po ko na. Sige kay Mal. Ay, naibaga mo tatay. Nasumbatan ni Kuya. Puki-puki, torta. Sige nga tay. Bot, oran niya nga luto sa tarong. Pakbad. Sige nga tay. Sige nga tay. Nya tiluto ang paborito. Tutunaw. Nag-imasay tutuno niya. Kapit nagkatawa da, damagam lang no, nya ti klase ti kaya nga luto ti tarong, agkatawa da, no apay mat. Kikitaan kami niya ang panapit po sa... Kasama talaga. Rinao. Blocking ka, best. Blocking. Ginang mo di camera, best. Ha? Pakakitaan nga niya ka bakla. Ay, kasi ka lang. Kailangan magbabayan ka rin ng business. Nabakla ko ma, ang business na natagapay kasi na eh. Di ka napatunayan nga babayan ka. Hello, tigit-tigit na, lukas siya eh. Hindi, sa dapasin pa yung hubot ko niya. May mayaman ang gamit datan. Pay ko na yaw. An nga papagtipagitinda ako. Bon, ang kaya gitinda ti papag makarunot ubot. Na, krasnak na jingjeng. Krasnak kanaw. Kras kamal tano kweks. Kras. Tagarod. Dagan. Yan pa mo to eh. Dagan tangarodan. Tama mo, bayaw. Dagan may katialam ah. May kan bayaw. Hindi ka umaisaltag ka. Dadayan. Akan. Koray na nairiyaw-riyaw. Ay, basta yelo. Takke. Ay. Anak si Bari. Bakit ubay na kayo dyan? Basta yelo. Takke. Naimbag mo alam nyo. Inya na ganyaw. Jingjeng. Jingjeng ang kabubukbuk ka. Apay na jingjeng. Muli ka agta. Doon kayo dan sa mo. Gusto mo yun. Jingjeng. Ay na po. Isa na ko na natibang di may ko. Nakakuti ka. Nagkuti ka mo. Kumita ka dyan eh. Di balik. Nagbayad garot ka ulong. Damaga mga apay na jingjeng tinagan na nga jongjong. Apay na jingjeng tinagan mo ko lalaki ka mo. Ano nga ito daw? Alam mo yung babae, Jingjeng?
babae. Ay, babaeng Jinjay. Ay na, mula ulis ang sangaw. Ano tawon niya? Matundang mataya doon. Matay kayo. Ay, matay akong kung kunong tumo gabi. Alay ka raw, kantaan na ka ti Ilocano sound niya. Pay niya ti ko. Kakakotong ta. Best Ikaw tumangmad. Nansa mo bubunta po sa... Makarawa di mo home. Ngalay si, nakasaysay, kumanatawa. Kantaan na ka. Nagsala ka ka. Kanta na ka, Kanya ka sala. Go. Sige, maestro. So, Alay nga. Kasta na, pare kami, amamong ni Michael Jackson. Ngam di na kamamaw. Sige, kasta na, gamam. gamam. Dibagay mati gamam. Dibagay. Ang awag ibibiyang tita, dakin bagitan. Kita na, gamam takwam. Tapos, ingalang ka. Basta. Kumita ka dito, James. Gina yung video. Diyan yung video tani, makita na ka di YouTube. Sumayat ato yung alakay. Kung umunala, ni ako lang na yung pagpagpatan na. Ang makaangas. Basta, kumanatawa mo. Ay, gamam. Ang mapagpag ka lang. Saan mo ikinod basta eh. Ako rin ka. Mali ikinod mo. Tikinod ni Michael Jackson. Pasikeg. Hanggang bakas niya na sa bali mo nakasanayan. Sige, maestro, Jackie ni Michael Jackson, Billie Jean. Kuna na Jackie. Sige Sana tiba naman ata. Michael Jackson! Sige! Ay! Abalik na! Kuna naman niya. Janet Jackson man! Janet Jackson! Mga Michael Jackson! Sige. Baklan samal. Kuna naman niya. Michael Jackson! Janet Jackson nga talaga! Gure ka kuya, nakapaternat kayo. Ituloy tayo. Ituloy tayo na. Danom. Diyan burbura. Sige. Ito yun. Sige. Pagpidyan. Sarap. Ano yung TikTok? Kastanay. 1, 2, 3. Apit ang paputam lang ta. Nalpasan si Michael Jackson nun. Oy, sige, nituloy mo na. Napanlog din na kayo. Talaga nga, warong mag-cellphone mo, naman niya. Nyata, Nokia 32, Wino 33 time. Talaga, 21 time. Ayan, 18 inches. Hindi pa kasi nagpasi. Umapal ka niya, nagtitiwataw. Ay, error mo. Titiwataw mo. Sukara. Yung matayon. Game na game. Pampapintas gayam, tiba. Tangki na sila. Oy, nay. Darel, tawagan ni Boss Steven na. Darel. Tawagan mo na ni Steven ni Mama kayo. Pampapintas gayam, tibagbag. Basta
Kutay. Kutay, stop dance. Pasmado, pasmado. Kutay matay no biga. Ay, kuti ka mo. Nagtitigar-gar. Atal kami. Pasmado kayo. Kapoy ka ka. Alpas kayo kami nga ako, kuti-kutay. Kaya pagbugaw. Kaya kukulamon na yan. Titarong kena vitamina. Nagibas, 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 nagibas. Alay na, ina po, lamon. Lamon mo yun. Nagibas. Amin ka mong bukal na. Basta araw, di polos makaumang. Nangisip, ay na nangisip, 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 nangisip. Hindi ko. Nangisip, pinupura, mayat lata. Alay, sige. Sumango ka dyan. Sabi nga tatila kay kasi sa halang ng kananayo. Nakaklala, kung kukunayo ka nananayo. Idumdumog yun. Tultulanan na. Kasi ni ate uso nga sa halang ng TikTok. 1. Scary, scary, scary kasi dyan. Sige. 1, 2, kiri, kiri, kiri kasi dyan. Apay bangka. Bangka. Sige. Basta kung purnet lang, salam lang tan. Agaw, kaya pa ay. Kureng man lang. Pumabing. Kureng ka na rabay. Sige. Tarong itibigan, tarong itiyana, tarong tirami ay nagiwas sa biya. Agoray ka, agoray. Ang kanta ka no. Agoray ka. May kikatong tamas mo kasta mo na. Basta mo. Bro. Ayong. Bandak na sungo yan. Ang mga batak na sungo yung angkas na ingiw kayo mag. Kamsara na kalawad, yung ita. Hindi ka na. Yung ita! Ano na? Ay, ang kamakasao, tagamay. Ay, later say. Aw, magangipin na. Noinuman na dataw, pulaw sa. Ang mga maidanon, tisungunat tayo, taliter say. Ubing kayo pa na talaga, tagpapatubo kayo pa lang ipaw. Say, tarong itibigan, tarong itibigan, tanong dinamihan ng ibang damyan. Tarong timanamon, tanong timanamon, tanong nanay. Nagkakanta tayo bumalgal, tanong inimingon. Nagkakanta nagkanta tayo ng iba, tanong inimingon, tanong inimingon. Kung karna tarong. Nagsaya tayo nga lakay. Go! Go! Tarong itibigan, tarong itibigan, tarong tirami ay naging masakandya. Tarong di bangon, tarong di pagbangon, tarong apalayan ay na makauman. Nagimas dinaro, huran, tarong magkakanayo. Tarong atirta, tarong apilagdan, nagimas ka talaga. Tarong itibigan, tarong itiyana,
pansin ko, adag po pansin dyan igit. Ay, Rajayo. Long time no say, ikaw naman. Ay, ako rin ka. Wala tapo ako.